Hi guys, good morning. Mamimitas tayo ng upo ngayon guys kasi magluluto si ate nyo ng ginataang upo na may malunggay. Yan. So, punta tayo sa garden. Nahulog. Sayang naman to na yung bagyo niya parang masira. Yan, ang daming bunga. Pahuling bunga na to. Hala, bakit kaya may ganito? May puntik-puntik. Sana okay lang yan. Baka kagat yan ng mga insekto. Yan. Ang dami pa rin bunga. Ilang months na to eh. Kukunin ko to guys. Ito, pinakamalaki. Tcharan! So, ilan pa ba yung aabangan namin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Meron pang doon, no? 10, 11. Marami pang maliliit. 12. Hala ko, ang dami pa pala nito. Sagana kami sa upo ngayon guys. Yan. So, tsuga-tsuga lang sa pagtanim at merong aanin. Kunin ko muna guys. Ito na siya guys. Oh. Aray kong bigat. Okay. Bigat kayo. Ayan. So, 1, 2, mga magtatatlong dangkal. Haba no. Pero maano pa to eh, maliit pa to eh. Meron pa talaga kung nakikita na yung mahaba pa talaga siya. Yan. Pero kapag mga ganito kinukuha na namin para medyo mura pa rin yung laman niya. Kasi laki na ng braso ko guys. Grabe naman Ayan, lulutuin ko na. Kukuha din tayo ng malunggay at luya. Tapos sasahugan natin siya ng prito na isda siguro. Yung tulingan. Ayan. So, happy lunch na naman ang kami ni ate nito guys. Kasi masarap yung ulam at galing lang sa garden. Pinutol ko na yung mga sanga ng malunggay para mapalitan sila ng bago. Ayan. May bulaklak na pala yung mga mani. Malapit na to. So, nandito yung ating luya. At tabunan na naman ng ito yung tinangkong ba guys. Lagi-lagi ko yung ginugulay pero ang bilis nilang gumapang. May flower na yung luya. Ang cute pala ng bulaklak dito. Ang bango-bango dito. Dapat kasi dito bubukayin ko na to lahat kasi ililipat ko sila ng pwesto. Libre na tayo ng luya. Hindi ako pwedeng mawala ng luya guys kasi paborito ko talaga to. Ito lang muna yung kukunin natin. Ayan.
wala. Matigas pala itong puno ng tanglad. So ito lang guys. Dami naman yung tanglad, lumago ng gusto. Tapos ito naman yung aking sibuyas dahunan na walang abono, kaya ganito. Sabi nila, abunuhan daw para lumaki yung dahon. Eh, paano na maging organic kung lalagyan ko ng kahit ganito siya, pero talaga namang ilang beses sa isang linggo ko siyang binabawasan. So, happy na ako sa ganito guys. Bahay kubo kahit munti ang halaman ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kondol, patola, upot, kalabasa, at saka merong labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, at sa paligid-ligid ay puno ng malunggay. Diba dapat malunggay? Kasi mas common eh. Lahat ng bahay kubo may puno ng malunggay. Bihira lang may puno. Yan, so ito na yung mga pangsangkot siya natin. Kumuha din ako guys ng tanglad. Ipit-pitin natin onti yung white part.
bell pepper. Ito na lang natira sa puno. Tapos yung ating luya. Yan. Kapag ganitong mura guys, masarap ito papakin. So, ito yung pangsangkutsa natin sa kanya. Tapos, magpaprito din ako ng isda. Ayan, nakaset na yung ating ingredients. Tapos, ito yung isda na ipiprito ko. Nagugutom na ako guys. Kaya lutuin na natin. Pati muna ito guys ng malaking pat. Hindi kasya eh. Yan, tapos titimplahan na lang tuloy guys ng asin, betchay, kung gusto nyo paminta or kung gusto nyo ng mga cubes. Yan. Napit na to guys. Lalagay ko na lang yung gata. Ayan, so yung ginamit ko dito guys is instant gata kasi grabe, hindi ko na kaya magbunot ng niyo guys. Magbunot ba, magbalat. Tapos magkagod, magkayod, ganun. Hindi na carry ng power ko guys. Yan, so instant yung ginamit ko. Ay sabi nga ng kapatid ko, bakit nag-instant ka? Ang dami yung niyog dyan. No, tinamad na ako eh. Tapos lagay natin yung malunggay. Pagkulo nito, kainin na. Gustong gusto kong ulam. Ayan. Sarap. Oh my God. Tapos yung ating isda.
sa mga Bisaya dyan guys, lami kay ni guys, bada yun na ay ginamos guys, no? Ito magsili o ka ng kalamansi, agoy, puro yung bahaw nga mais ba? Grabe, nagugutom na talaga ako. Tapos, lagay natin yung ating sibuyas. Napayatot. Manners. Man ko muna. Panalo. Guto, mamingkay. So yummy. Init kaayo. Oh my God. Stop natin ang ating pritong isda. Kainan na. Naunta ninyo guys. Tapos kung sino may gusto ng sili, ayan. Sobrang yummy. Ano natin? Oh my God. Sarap pati ng timpla guys. Tama lang yung alat niya. You'll never go wrong with gata dishes. Ang sarap po talaga. Ang sarap nito kasi mainit pa. Yummy, yummy. Papapakin ko lang to guys. This is my brunch. Sarap. Ito yung perks ano guys, ilang oras ko lang na pinitas. Diretso na sa tummy natin.